Kasi gagawin natin yan, if you don't mind, i-post natin sa group yung ano, Sige. yung kanta, i-video ka para at least alam din nila yung kakanta. Tapos yung contact details mo kung nasa Facebook. baba. Available. Kung pwede, Flashing available. Available. Flashing available doon. For sale. si Mark ba nagtatrabaho na? Ano, nasa ano? Full-time po siya Full-time sa po. IRM po. Ah, okay. Nabighani din, ano pa? Akala mo. Kala mo, Hindi mo pansin. Okay, today kasi babagay ko yung discussion. Ano pa? Di bali na lang. Ayun, yun, sabi mo nga eh. Gary Valenciano? Hindi, ano yun? Echo version ba? Tapos, RM version. Yung pang, ano, I would say pang victory. Yung pinakahuli. Kasi mayroong huli laging kanta eh. Na talagang, yung may, di ba may kinanta yung Ahava Band ba yun? Yung ano, yung... Wag muna. Wag muna. Nakakanta niyo pa hanggang ngayon. Sila po. Wag na muna ngayon. Sila po. Sila po. Wag sila Pero hindi ko kinakanta. Pag-aralan mo. Actually kasi maganda siya full band. Oo. Pero ikaw, kaya mo kantahin yan? Hindi na practice. Ayun yung unang gano'n yata eh, ba? Pina-commission ng PLW Kids. Ayun po yung parang pinaka-team song. Kasi yung website din po namin, wag muna. Pinatutugon na siya dito, yung mga first episodes ng ano ng Truth. In Lobster Cages. Pastor, fast po ba? Or yung huling Oo. song? Or ano lang? Maba? Fast lang. Oh, yung Victory song tayo. Oh, parang ano. Radio Bangsoy. Freedom! Pastor Rodel. Yaw. Sushi. Ilang yung nagpunta last time na sa Convergence? Marami din po eh. So, sige.